Open na natin. Thank you pala sa LBC. Unboxing. Snadi Inverter. 12 volts pala ito mga guys. Mga ka-inverter. 12 volts pala ito. Ka-inverter. Wow! Bagong bago! Yan! Wow! So, 1000 watts, 220 volts, 60 hertz output, 220 volts AC, 60 hertz din, at 12 volts po pala yung input. Yan. So, meron po tayong charger input protect or yung circuit breaker nya in case of short circuit. Then meron po siyang port para sa display. Then yung output nya at yung battery input. Wait lang, nag-blur. Yan. So, kung gusto nyo po ng wire, diretso, pwede nyo itong gamitin dito sa input at output. Yan. Ito po yung manual nya. At software CD. Yung VGA cable. Agay, hindi na mahal. Tingnan po natin mga ka-inverter yung ng Snadi 1000 watts inverter with AC charger. Tangan po. Galing po ito sa ka-solar natin na supplier. Mura lang po. Go. Ito po yung loob ng Snadi Inverter. So, meron po siyang malaking toroidal transformer. At yung DC wire. $10 amps po yung relay niya.
UPS. Pang UPS lang. Thumb. Sige na, thumb mo lang. Tan! Mama, good. Try mo din ko. Good review daw, good review.